Mga S-Friend, welcome sa ating sementeryo serye. Sa exploration nating ito, hahagilapin natin ang mga natitirang piraso ng kasaysayan sa mga luma at Spanish colonial cemeteries o ang mga ikangay Heritage of Death. Okay mga S-Friends, so nandito tayo ngayon sa bayan po ng Puzurubio sa lalawigan ng Pangasinan. At tulad ng hinahanap natin syempre sa isang segment natin sa Urbex PH Plakado TV YouTube channel, yung Sementeryo serye na kung saan fini-feature po natin dito lahat ng mga possible na mga old, pero hindi lang old kundi talaga century old na mga sementeryo. At isa nga sa mga patunay niyan mga S-Friend, ito po yung mga nahahagilap natin na ito, mga perimeter fence na talagang yari pa po sa mga ladrillo o sa bricks kung tawagin. Alam nyo naman yan, kapag panahon talaga panahon ng mga Espanyol noon, talagang ganito ang mga itsura, as in very uniform yung kanilang mga materyales, at hindi lang yan, common talaga yung nagiging architectural design. Sorry sa nabubulo. Architectural design katulad nito. Yun nga lang, wala kasi tayong mahagilap na mga old photos nito mga S-Friend dahil talagang salat tayo sa mga materyales noon. Tsaka palagay ko talaga bibihira lang talaga yung mga kumukuha ng mga litrato dati na mga ganito. Ito, isa rin po sa mga patunay. Ito siya, talagang halos lahat ng mga poste o yung pundasyon, kahit man po sa mga bridges talaga sa panahon ng Espanyol o mga ganitong structure na ginawa sa panahon ng Espanyol, ganito, nilalagyan nila ng ganito At saka talaga masasabi mong original pa yung mga bricks niya, di ba? Tulad na lang nung iba pa mga pinuntahan talaga natin ng mga sementeryo, and safe to say na hanggang dyan lang talaga yung sementeryo na yan dati. So maliit lang, at saka sigurado ako na talagang natambakan na ng husto. Hindi natin alam kung ilang layers na inatambak dito. Kaya makikita natin ganito na lang, parang bansot na yung mga bakod. Pero kung tutuusin, siguro sa mga Spanish times, simula nang inopen ito, matangkad o kaya mataas itong bakod na to. Bibihira na lang talaga tayo makakita ng ganito mga S-Friend. Kaya yun talaga yung isa rin sa mga ini-special project natin. Yun bang parang puntuhin natin yung mga ganitong klase, mga tila nalilimutan at dinadaan-daanan na lamang. Although sabi ko nga sa inyo, medyo salat tayo sa detalye or information pagdating dito. Mabuti na lang talaga dun sa ibang mga bayan na napuntahan natin, sa Ilocos, to be specific, sa Binmaley, Pangasinan. Medyo mataas-taas pa yung kanilang perimeter fence doon, at saka meron pang cemetery entrance. And speaking of cemetery entrance, lipat tayo. Ayan. Tunguhin na lang natin to Ayan na yung ibang bricks niya Sayang. Ito, tulad na sabi ko, speaking of cemetery entrance, ito meron tayong nakita dito, and ito siya. Di ba? Hindi tayo paid ad hindi tayo political ad. But anyway, ito iwas ko na lang dyan. Ito dito. Katulad ng sinabi ko nga sa inyo, may mga ilan na tayo napuntahan. Actually, pati Binalonan nga, nakita na rin natin yung cemetery entrance. And mostly, sa mga ganitong klase, mga structure, mga S-Friend, ito yung mga nilalagay, in particular, sa mga Roman Catholic na mga sementeryo. Alam nyo na, mga utos to ng mga praile, kung hindi ako nagkakamali, yun ang very common na nababasa ko kasi sa mga librong pangkasaysayan, sa totoo lang. And then ito, pasukin lang din natin. Tutuusin, masasabi natin na nagiba na yung pinaka-entrada niya. Yun bang parang arko niya dito. So ito na lang ang natitira. And very, very thick. Yun talagang bricks nila dito, no?
Yun nga lang talagang nagkanda ano na, nagdeteriorate na yung iba. Tapos eto lagi-laging may ganito. 'Di ba may mga butas na ganito. Alam nyo na kung bakit. At uulitin ko ang isa sa mga pinaka-common na dahilan kung bakit may ganyan. Dahil naniniwala sila na sa ganitong klaseng mga istruktura merong mga treasure di umano. Yun nga lang ang masaklap, huhukayin nila, bubutasan nila ng ganyan. Pero pag wala silang nakita, ayan, iiwanan na lang nila ng ganyan. Sayang lang hindi natin naabutan or kaya wala man lang tayo makitang old photo nito talaga. As in yung talagang glory days pa niya na talagang buong buo yung arko. Ayan, pasensya na medyo madilim. Ayan. And then, wala na tayong makikita dito kasi na na tag dito yung cemetery chapel na katulad ng mga nakikita natin sa mga nauna natin mga features. Ito na lang. Pero nung unang pumunta kami dito, sinabi ng kuya na parang matagal na ring nagsisupulturero dito. Ayan. Dito yung eksakto ding kinatatayuan nung cemetery chapel. At masasabi ko rin na tama yung sinabi niya dahil gano'n naman talaga yung nagiging istruktura eh. Kung hindi man sa gitna matatagpuan yung mismong cemetery chapel or sabi natin pagpalagay natin dito, doon sa dulo. Basta't siya, diretso lang mula sa entrance. So ito siya, Roman Catholic Cemetery. Tapos, ito, naintriga ako dito before mga S-friend. Pero ang sabi nila, isa na daw ito sa bukod sa talagang meron daw dito nakalibing. Ito na daw yung nagsisilbi ngayon na parang tirikan ng mga kandila, lalong-lalo na syempre ng mga dumadalaw dito. Tapos hindi na nila makita yung mga libingan o puntod nung kanilang mga yumao. Ayan, actually mangilan-ngilan na lang yung mga musileo na naririto. And in fact, puro mga bago na nga yung mga naririto Hindi na tayo makakakita at bihira talaga tayo makakakita na dito ng yung talagang lumang puntod. Talagang ito yung nagagawa ng changes, ika nga natin. Anyway, mga S-friend. Hanggang sa next natin na exploration. Kaya sabi ko sa inyo, kung meron man kayong mga alam na talagang legit na mga century old na mga ganitong klase mga sementeryo, sabihan nyo kami at malay nyo mai-feature din natin dito. Ito lamang syempre mga S-friend ay alam mo yung paglalakbay lang din natin sa mga tila nalilimutan ng mga ganitong klaseng mga disenyo, architectural design, sabi natin ganon. At bukod pa dyan, syempre yung mga ito doon syempre yung bukod pa dyan, syempre yung mga natatabunan na sa kasaysayan. Alam niyo yun. Ito si Doña Florentina and Don Florentino. 1885. Ayos din yung nila Katulad nito yung disenyo ng kanilang himlayan, di ba? Nabibihira na lang natin makita talaga sa kasalukuyan. Ayan. Kadikit nito mga S-friend, bukod dun sa likod, alam ko sa likod ang bagong memorial. Kadikit nito, banda dito yung public o yung municipal cemetery na atin din pong pupuntahan. Okay mga S-friend, sumula doon sa
lumang sementeryo na masasabi natin na kinonstruct or inopen sa panahon ng mga Espanyol, dahil nga dun sa mga nakita natin ng mga bricks, syempre yung perimeter fence niya nayari sa bricks, at syempre yung iba pang mga lumang libingan doon. Dito naman tayo sa gawin ng ito, ang Municipal Cemetery ng Puzurubio, Pangasinan. Nakalagay doon, it's parang 1926 ba? O 28? 26. Ayan. Ito pala may tingnan natin. May marker siya. Constructed during the second term of administration of Mr. Florentino si Magno o Magno, Municipal President, Surubio, Pangasinan. Ayan, September 11, 1928. So kung tutuusin, parang ito ang pinaka-entrance niya originally. Tapos, ito mga nandirito sa labas, extension na lang to ng ibang kaya lang pasintabi sa mga, alam mo yun, masiselan. Kaya pala parang extension siya dito. Pero for sure, lahat po ng mga bukas na nicho na to, yung mga dating nakalibing dyan, either nilipat sila doon sa bagong memorial. Pero sana hindi ganito na iniwan na lang ng ganyan. Kasi parang alam mo yung issue ng kalinisan, yun lang naman. Itong mga apartment type dito, ganyan And then lalo na dito, pati yung mga nilibing sa below the ground. So pinaglilipat na sila. Medyo, alam mo yun, makikita mong ganyan nakapanlulumo, tas nandyan lang yung mga, ayoko na lang magbanggit, pero yan nga. Ayan. So karaniwan dito sa mga nakita natin mga S-friend na mga libingan dito sa Municipal Cemetery nila, talagang, ayan, katulad nito, talagang mga nilipat na yung kanilang mga yumao dito. Mangilan-ngilan na yung makikita mo talagang musileo lang. Pero doon sa bandang harapan, makikita mo talaga yung mga 1920s na inilibing dito. Tapos makikita mo yung kapanganakan nila is mga 1880s. Diba? Anyway, ito katulad din ito. Yung below the ground. Wala na, no? Ito lang naman so far. Ito yung isa sa mga pinakamalaki. Ayan, so, yun lang. Basically, nakita na natin halos lahat. Ito rin, nilipat na rin. Tsaka ito. So, ayan mga S-friend. Kung sakaling meron din kayo mga suggestion na mga o kaya alam na mga lumang sementeryo na katulad ng fini-feature natin dito sa sementeryo serye, mag-PM lang kayo sa amin o kaya naman i-email nyo kami. Pwede rin ninyo syempreng i-comment sa videong ito para nang sa ganun syempre ma-check natin at mapuntahan natin. Ito, luma din to Ayun, pamilya, nakalagay sa taas? Pamilya. Menor. And then, sa bandang kanang bahagi mga S-friend, eto, merong, ayan isa rin sa mga agaw pansin talaga, o pansinin na musileo dito. Ayan may disenyo siya dun sa tuktok niya. And then, sa nakikita ko, para mga Chinese o mga Chinoy sila. And then, dito, sa gawin na ito, medyo ito burado na rin yung kanilang name. At saka yung, kahit man lang yung date, pero ito, mas nakikita pa tong cross dito. Ito, para siyang mga S-friend hindi ko na alam kung anong meaning para sa kanila nito. Siya alam mo yung ring? Oo, di ba? Sing-sing.
Ang ganda nung pagkakagawa niya. Pero sabi ko nga sa inyo, mga S-Friend, lalong-lalo na sa mga katulad nito, may mga nakikita tayong mga different structure na katulad ng nakikita ninyo ngayon, napapanood ninyo ngayon. May meaning ito sa nakalibing. At kung ano man yun, sila na malamang ang nakakaalam. Mahirap kasing mag-interpret pero pansinin din talaga ito. Siya lang talaga yung may ganito Tapos may mga lumang puntod sa gawinan dito. Ito, lalo na ito. May mukha ni Jesus Christ, pero burado na yung kanyang puntod. Ito rin. Actually, parang ito ang mga pinaka-common katulad din nun, Pinaka-common na mga, alam mo yun, nakalagay sa kanilang mga libingan. And then, sa banda rito, tatakpan na nga lang, isa siyang, parang veteran. Bitabi. Sumula doon sa entrance, mga S-Friend, ito, hindi na nga lang natin talaga makikita ng kasing ganda yung katulad dun sa other side, yung bahaging naririto, yung perimeter wall niya, perimeter fence. Dahil ayan, talagang wala na yung iba. Hindi katulad nung kanina, yung merong disenyo pa dito talaga sa kada bloke nung perimeter fence. Tas talagang na siya, worn out na dito Tsaka nakapagdagdag talaga sa pagkasira niya yung kalakihan nitong akasya. Tapos banda rito, kinat na nila para maging daanan at saka may libingan na ulit. So very unfortunate, hindi talaga siya na reserve. Ayun pa nga mga S-Friend, ito yung sinasabi ko rin na isa rin sa mga disenyo, yung mga sa kada poste niya merong ganito Ganito rin yung nakita natin doon sa mga lumang tulay na yari sa bricks doon sa sa gawi po ng Ilocos. Sayang. Kaya na nagkalat na yung bricks nila Ito rin hanggang dito lang yata siya. Hanggang dyan nga lang. Talagang totally natibag na. Halos. Sa kasaysayan, mga S-Friend, tila ba conflicting para sa ilang historians kung saan nga ba tunay na hinango ang ngalan ng Posurubio. Sa magkaibang tala, sinasabing ang ngalan ng bayan ay galing sa suggestion ng isang Padre Asensio upang bigyang karangalan ang nooy Governor General na si Carlos Maria de la Torre y Navacerrada na siyang tumayong Count of Pozor sa kanyang panahon at ikangay naging vital na instrumento sa pagkakatatag ng bayan. Habang ang ikalawang account naman ay nagsasaad na galing ang ngalan ng Posurubio sa dalawang salitang pinagsama, ang salitang Kastila na pozo at rubio na katumbas sa salitang Ingles na blonde. Sa saliksik ng Team Urbex PH, unang tinawag na Clarice ang Posurubio na hinango naman sa isang lokal na bayaning si Juan de la Cruz Palaris na siyang nanguna sa pag-aaklas noong 1762 na nagdulot ng pansamantalang kalayaan ng Binalatongan na ngayon ay mas kilala na bilang San Carlos City.
Sinasabing isang munting komunidad lamang noon ang Clarice hanggang sa naging baryo ng bayan ng San Jacinto. June 19, 1868, nagsampa ng petisyon ng ilang malalaki at maiimpluwensyang personalidad kay Governor General Carlos Maria de la Torre y Navacerrada na siyang nagbunsod upang maging independent town ang lugar. November 3, 1869 nang aprubahan ito ng Espanya, kung kaya't pagsapit ng January 13, 1870, tuluyan nang naitatag ang munisipalidad ng Puzurubio at tuluyang nahiwalay sa San Jacinto. So friend, huwag kang bibitaw sa Urbex PH Plakado TV YouTube channel at marami pa tayong urban explorations coming soon. Subscribe at sundan kami sa aming mga social media. Ako pong muli si Rico Loco, hanggang sa susunod nating explorations. Kaya tutok lang mga friend.